Yo, nagbakal bulak. Pero wala talaga kwarta, no? Wala talaga kwarta. Okay, so, check today. Kung mga Gcash na sila, no? Ay, hindi ko talaga kwarta. Ipatanta. Okay. May Gcash mo, bossing? Wala. Wala sa Piak, sir. Okay, check ko sa Piak. Bossing, may Gcash? Wala. Ito sa Piak, bossing, check me. Okay, sige. Doon mo di apag ka. Ano, no? Wala ka. Hindi ko sa'yo yung kilid. Madam, may Gcash ka mo? Para, bossing. Ay, salamat. Wala dalot kwarta. Sagad pa. Sugi-sugi si Sarge. Wala dala kwarta. May lang may cellphone ko dala mga bossing, no? Okay, kasi madam may Gcash. Accept Gcash. Okay, hindi galing nga shop, no? Sa kilid sa isa kadakop ang mall sa Bacolod City. Ara, ang yang alan, bonus flower shop. May Gcash mga bossing. So kung baka ka mong bulak na kwarta, yan, kung may Gcash ka mo, bibili. So, na-scam naman tayo. Naka-scam! O, puli na ta. Okay, so, alin na kami sa balay. Ano na kami sa balay? Sorry, ano pa sa balay? Yan. Mas style ka ba? Ay, karoon ba?